So what's up mga brad, shout out ko lang to nag-order nitong 4x4 sit up na to, Mr. Mark Anthony Barken. So sa iyo Mr. Mark Anthony Barken, maraming salamat sa inyong pagtiwala po dito sa amin at ako po ay humingi ng pasensya sa inyo dahil po sa laking kasalanan ko sa inyo. Actually mga brad, itong kaniyang D12 mid-high bullet, yung kasalanan ko sa kanya ay hindi ko po nadalhan ng bolt, yung para sa speaker. Nalagyan po namin ng tin at preparasyon para po sa speaker, pero nung time na nag-deliver po kami, hindi po ako nakadala ng bolt. At ako naman po ay nagpasasalamat ni Mr. Customer na siya naman po ay nakaintindi sa amin. At ito po ang time na nag-deliver po kami. Masaya po kami na nag-deliver nitong order ni Mr. Customer kahit malayo. Dahil kung hindi po ako nagkamali, baka kami lang po ang box maker dito sa Cebu na pinakauna-unang nakapasok dito sa loob ng Carmen Copper Mining na nag-deliver ng speaker box. At nung time na nag-deliver po kami mga brad, ay hatid sundo po kami ni Mr. Customer papunta at babalik dito sa gate ng Carmen Copper. Kapag hindi po niya ginawa mga brad yung paghatid sundo namin papunta at pabalik dito sa gate ng Carmen Copper Mining, baka saan po kami mapunta. At ako po ay magpasasalamat ni Mr. Customer dahil ginawa po niya ang paghatid sundo po namin papunta at pabalik doon sa gate ng Carmen Copper. So what's up mga brad, shout out ko lang tong aming customer. May ipinadala po siya sa amin na kunting video or kunting sound test. Ayan, so siya ay yung Mr. Mark Anthony Barken ng taga Biga, Toledo. Maraming salamat sir sa inyong ipinadala na kunting sound test. Ikuan